ng pagkakataon isang Cycling for a Cause ang inorganisa ng Don Bosco Pampanga Alumni Association Incorporated o DBPAAI bilang bahagi ng kanilang alumni homecoming nitong Sabado, January 28 sa New Clark City, Capas, Tarlac. This is the first time. So, ngayon, yung proceeds nito, yung proceeds of the event will go to the schools, no? Yung donate tayo sa Don Bosco Bacolor and Don Bosco Mabalacat para makatulong sa mga projects din nila. May temang Coming Back Home, a homecoming ride. Ang nasabing kaganapan ay dinaluhan hindi lamang ng mga alumni ng Don Bosco Academy, kundi maging cycling enthusiasts. Bukod sa pansariling satisfaction, nagdulot din umano ng kagalakan sa mga siklista ang pagkikilahok sa Bike for a Cause. Siyempre napakasaya nun kasi hindi lang yung kami yung nasatisfy kasi napag-exercise kami. Alam namin na yung binayad namin dito, malaking bagay para sa pagtulong nila kung saan man nila itutulong yun. So kasi fundraising. This is very important and happy to be a part of this wonderful event and at the same time makakatulong, no? Ang cycling event ay isa lamang sa iba't ibang aktibidad na ikinakasa ng DBPAAI para sa kanilang alma mater. Ang ilan pa rito ay ang running at golfing events. Hopefully, meron pa tayong mga events, no? Tsaka hindi lang mga sa alumni kasi, hindi lang cycling din ang ginagawa nilang events. So may pa-golf din tayo. This is organized by different batches. Recently, yung batch 94, nagpa-golf din sila. And then may mga run events, may mga other events din organized by fellow Bosconians. So hopefully, magtuloy-tuloy tayo in the coming years and the coming months. Suportado naman umano ng mga alumni ang mga proyekto ng nasabing asosasyon. More power and you have our total support. Batch 86 is always behind our alma mater, Don Bosco Academy. Ang Coming Back Home ay hatid ng Car World Incorporated, the home of Mitsubishi, sa tulong ng BCDA, New Clark City, The Houseland Group, Houselands, Fiesta Communities at BGC. Ito ay sinuportahan din ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pamamagitan ng pagpapadala ng medical team mula sa Mabalacat District Hospital. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.